Ayan guys, nasa US 2 Montana tayo. Dito naman walang snow. Ang temperature naman dito is minus 2 degrees. Ito makintab. Pumpak snow naman ngayon. Dumikit na yung snow sa asfalto. Puti na lahat hanggang doon. Wow! Paahon pa naman. Mahirap malustraction. Magaan pa naman ako. Delikado to. Umikot kasi ako nag-shortcut kasi ako rito sa sa highway to. Sa mga nakasunod galing tayo sa meat inspection natin sa Sweetgrass, Montana. Drive tayo, dire-diretso dapat yung I-15 kaso nag-shortcut ako sa Shelby, Montana. Kumanan na ako doon kasi mas malapit, pero sa lubungan naman. Ito ninyo, parang mas mapapatagal pa yata ako rito kasi siyempre madulas na ito. Patigit sa lahat sa lubungan, sa I-15 dalawa ang highway doon, dalawa ang papunta ron. Hindi pa masyadong maganito snow. Kumpak snow ito guys, kumpak snow naman. Dahan-dahan lang tayo, dahan-dahan. Mahirap na, baka mamaya jacknet tayo. Wala pa naman dyan yung hindi natin makita yung linya, lalo yung mga kasalubong. Kaya katulad nito, paahon tayo. Kahit bago gulong mo dito, hindi basta-basta bara-bara mag-drive. Pakis now, madulas yan. Sana ako dumaan, di rito. Mas lalo to, mas matagal to. Kailangan ko lang magdahan-dahan. Tumatakbo lang ako 75 km per hour. Speed limit dito 105 km. Buti na lang kamo araw kung paano kung gabi ito. Pagkakalim mali mo, malaglag ka na dyan sa ditch, wala na. Grabe. Mahangin pa. Plastic, mahangin pa. Madulas na tapos mahangin pa. Parang ako lang yata dumaan dito ngayon na truck
salubungan pa, nakapaw, tayo tayo. Mahaba-haba pa naman ito, 66 miles na ganito hanggang doon sa kakaliwaan natin, baka sakali doon eh. Okay. Itong mga pick up na to, puro pick up tong na ano ko, pick up na naman. Puting-puti, gyam, puting-puti. Guys, dire-diretso lang ako. Mag-ingat muna ako dito, focus lang ako sa driving. Balik-balik ko pa naman, walas ting. Mali, dapat hindi ako dito dumaan. Dapat doon na ako sa I-15 dumaan. Ayun, palusong na paliko-liko guys, palusong to. Puting-puti yan, no? Nag-snow malamang dito kagabi. Pak-snow. Guys, good morning. Nagbabalik ang lakay. Nandito tayo sa Post Falls, Idaho. 5 oras ito sa delivery natin sa Woodinville, Washington. Tara, maligo muna tayo. Oh, babae yung driver, oh. Long hair. Si Madam Daming Rosas. Hot coffee, 2 hostels, snacks, $5 only. Alright guys, let's go. Morning. Washroom. Shower. Alright, ito. Ano bang sabi sa aking cellphone? Anong shower number tayo? Here we go. Guess 19. Oh, 19. Hintayin ko. 19. Oh. Ayan. 4. Ayun, 40344 ang code. 40344. Yan. Di wow. Sana all. Yan guys. Malakas ba? Sana malakas kayo. Malakas. Na all. Sana all. Okay guys, yan. Shower muna tayo. Wow! Marami pang taba. Marami pang taba.
Alright, tara! Alright, guys. Presko na ang inyong apong lakay. Si Cordape lang ang hindi presko ngayon. Anyway, papahugasan din kita. Ora ko maghuhugas sa'yo. Ikutan na natin. Tama-tama na ito. Bukas ang delivery natin. Siyempre mga lights ko sa gumagana. Maganda. Ilaw dyan, lahat gumagana. Ayos. Crudo. Lahati pa. Box 28 ang sit point, 30 ang box. Yes. Okay guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa I-90. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Dito naman, tuyot na tuyot, nakita nyo. Wow! Ang temperature dito is 40 degrees. Dito tayo sa Spokane, Washington. 4 degrees. Magandang climate dito. Hindi madulas, kaya ang ganda naka-cross lang ako. Oh, ang ganda ng pagkakalain nila sa truck ko, kita nyo. Oh, kung bibitawan mo lang yung manobela, oh, yan oh. Dire-diretso lang. Kapag bad alignment ng truck, kapag hindi mo hinawakan ng manobela, gaganyan-ganyan siya, nag-vibrate o nag-shake siyang ganyan. No. Wala siyang vibration. Anyway, baka mamaya makita tayo ng pulis na hindi humahawak sa manobela, yari tayo. Magandang pagkaka-alignment ni Cordape. Ay, naka-cross lang ako ng 104 km kada oras. Meron pa tayo 5 oras na mamanihuin. Dire-diretso na siguro to. Hindi na rin ako magpatumpik-tumpik pa. Although bukas pa ang deliveries, pero doon na ako matutulog ngayong gabi. Makapal na snow. Katulad nung nadaanan natin previously, o kaya naman umuulan naman. Saan ka pumupunta sa haba ng minamaneho, iba-ibang weather ang na sasalubong mo. Ay guys, tuloy lang ako. Yes! Alright guys, ay nagbabalik tayo. Nakita nyo yung napakagandang tanawin na yun, no? Wow! Oh! Arakot! Dahan-dahan lang kasi palusong yan eh. Tapos punta tayo doon sa ano na yun, bridge na yun. Kanan tayo rito sa Wanapon Dam, sabi niya.
nakita kayo na naman ng ano ha, nakita natin. Sa kabila pala, hindi pala dyan. Mali. Sa kabila. Doon. Palito ko, kala ko. Rekta lang dyan, di pala. Magandang tanawin guys. Maganda. Hindi kaya itong lake to, hindi to ano, lake to. Hindi kaya ito napag-crossing. Malamang hindi. Tapos ahunan na naman ngayon yan. Sa I-90 pa rin. Isang oras pa bago sa deliveran. Dito tuyot na tuyot, walang ulan, walang isno. Temperature is plus 7 degrees. Tuyot na tuyot. Ganda naman ng tanawin na yun. Ganito, enjoy lang. Alright guys, ayan. Dito na tayo sa ang gaganda ng mga ano. Gaganda ng mga ano nila dyan guys, oh. Building. Hindi ma-traffic ngayon ha. At hindi rin may snow. At least kahit pa paano, dito tayo sa west na naman. Magandang klima. Size lang. Pa, ando na tayo sa dideliveran natin. At least makita natin ngayon dito. Dito na tayo sa Bellevue, Washington. Ito guys ano British Columbia Dito ka tumira sa part na to, mahal, expensive ang mga commodity rito.
rate ng sahod. Kaya nga lang, syempre mataas din talaga ang gastos dito. Mataas din ang diesel dito, kaya hindi ako nagpapakrudo rito sa Washington. Maliban na lang kung kailangan ko talaga, no choice. Pakrudo tayo. Ayun yung building. Turn right, then take the first left. Guys, summer here ang diniliburan natin. Into a food company. Ito. Alright guys. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa dideliveran natin para bukas. Kita nyo ang temperature guys, 7-10 degrees Celsius. Buti pa rito, tuyot na tuyot guys. Sana all tuyot na tuyot lahat ng lugar. Dito tayo sa Woodinville, Washington Probably somewhere one of that dock dyan ang dideliveran natin bukas. Maaga pa, sarado sila. Oo nga pala, Thanksgiving pala ngayon dito sa guys, Amerika. Kaya happy Thanksgiving to everybody. Kaya pala, palang oras dito ngayon, alas 12:30 pa lang. Ngayon, Webes ngayon, bukas Friday, bukas pa delivery natin. Thanksgiving pala, kaya sarado. Nandyan din yung mga nila, box, maliliit nilang pag-delivery. Ayan. But anyway, inspeksyonin muna natin ang unit natin, Cordapia, bago tayo tuluyang matulog o mag-sleeper. Ensuring walang leak. Yung mga natin, kailangan walang leak yan. Okay. Maganda. Alright, marami lang, pero dahil lang yung missing lights. Lahat gumagana na. Okay, sa banda rito, thriller. Make sure walang problema. Dito yung sealed ilaw lights hanggang sa taas. Or bukas wala na tayong problema. At least dito na tayo mag-park na. And so far hindi naman siguro kumubusan ng krudo. Lahati, marami. Bukas naman tayo i-deliver. Tsaka start stop naman cycle mode naman 28 ang seat point, 32 ang box. Ayan. Na all. Sana all ang 3 dip. Alright guys, ayan. Nakita nyo naman kung saan tayo pumunta. Nadaanan natin yung mga lugar kung saan nag-yellow at yung pavement, yung karsada ay talagang nabalutan na talaga ng ng snow, yellow na talaga, madulas na, may tuyong-tuyong lugar, may umuulan at meron ding katulad nito, dry dito, 17 degrees, mainit, kaya okay ang temperature. Inuulit ko guys, mag-drop kayo ng comments sa comment section down below para sa mga sungid nating mga tagapanood at ilalagay ko kayo sa cards. Putulin ko na vlog ko guys at maraming salamat sa panonood. Nandito na tayo sa ating dideliveran para bukas, at bukas ay panibagong week na naman nating kabanata ng ating pagbablog.
Thank you guys for watching. Ingat lagi. Peace out. Bye. Lakai Tracker.